Bali, apat ang ano. I-check natin ng ignition coil niya. Sa Honda IDSI, 8 ang ignition coil. Ito 1, 2, 3, 4, yan pa sa likod 5, 6, 7, 8. Sa isa-isa, i-check natin yun. So dito, para malaman kung good, kapag pag tinanggal ko yung wire niya, maririnig mo lang na paalog siya. Tulad nito, medyo umalig siya. So meaning, posibleng sira ito. Kapag the rest, tanggalin mo yung wire, dapat mo nga dito. Ito natanggal ko. So tulad nito, hindi umalig. So meaning, good din sa likod. Tanggalin ko rin ito. Dapat mo dito. Hindi siya maalog sa good po. Possible ang sira ay ito hindi umalog, tinanggal ko, hindi umalog, ito hindi umalog, ito umalog. Ang meaning ang sira ito. Nakakalisin natin ito. Ayos ba? Nakakalisin natin ito. Bakusin natin. Posible ito sir. Posible itong sira ng ignition ko. Pagtanggal ng ignition coil, dapat dahan-dahan. Yun. Sira nga. Oh. Nawawala, naiwan sa dulo yung kadugtong niya na dapat ang itsura niya. Ganito.
Makikita niyo yung sample na din. Dapat ganito siya. Ang nawawala, ito'y pareho. Ito'y putol. Tanggo. Naiwan sa dulo dun. Kunin natin. So, balik ko lang muna ito. Bigyan mo ito. Ito, putol. Ito yung kadugtong na ito. Dapat magkadugtong. Magkadugtong ito dapat. So ngayon wala pa tayong pangkabit. Ibabalik ko lang muna yung tornilyo. Para hindi mawala. Bukas, bibili tayo. Buti hindi tayo nahirapan. Kung ang nasira ay nasa loob, mahirap tanggalin. Bukas na natin kakabit. Bibili muna tayo ng PS. Ito yung putol na ignition coil ng Honda IDSI. So hindi naman to pwedeng idikit dahil kuryente dumadaan dito. So kailangan to palitan ng bago. So kahit sira naman na isa, tatakbo naman yan ha. Kaya lang pag naka-aircon ka o tumatakbo ka ng mabilis ay aalog yung kotse mo, no? Katulad nung bumiyahe kami ng Batangas. Kahit patay ang aircon, halos lumipad yung hood sa alog. So dapat mabagal lang ang takbo.